Wala nang intro-intro. Malayo pa lang sila. Natatanaw na nilang may babaeng tumatalon-talon sa ginawa nilang bubon. Napatakbo silang lahat para tingnan kung sino yon. Nakita nilang yung babae yon. Nakasabay nilang gumagapas ng kape. Kinakawkaw niya yung bubon na gawa nila gamit ang kanyang maduming paa. Galit na galit yung lola ko. Kasi doon sila kumukuha ng tubig na inumin eh. Paano pa sila iinom doon? Eh dinumihan na nung babae. Sa sobrang galit ng lola ko, wala na ring intro-intro. Hinila niya yung buhok ng babae tapos itinumba niya ito. Sigaw ng sigaw yung lola ko nang, "Bakit mo dinudumihan yan? Sa amin yan! Ginawa namin yan!" Sumagot yung babae sa kanya habang nakahandusay sa lupa. Ang sabi nito, "Doon kayo kumuha ng tubig sa bubo namin. Mas malalim yun tsaka mas malinis." Lalong pumitik yung galit ng lola ko. Walang humpay niyang pinagsasabunutan ito. Pero malakas yung babae. Malaki kasi eh. Natulak niya papalayo yung lola ko. Tapos akmang susugurin na siya nito nang biglang nakisawsaw sila Auntie Inday tsaka si Nanay Thelma. Ayan na, pinagtulungan na nila yung babae. Maya-maya pa, may tumatakbong lalaki ang biglang nanuwag sa kanila. Talsikan silang tatlo. Pagtingin nila, yun yung lalaking kasama niyang gumagapas din. Galit na nakatitig sa kanila habang itinatayo niya yung kapatid niya. Pagtayo niya dito, walang sabi-sabi. Tumakbo ito papalusob sa lola ko. Nandoon si Henry. Naharang ni Henry yon. Tapos silang dalawa yung nagbuno. Kumuha ng bato si Tatay Fernando. Ibinala niya sa tirador niya. Tapos tinirador niya yon sa ulo. Nagsisisigaw yung lalaki dahil sa sobrang sakit. Nakakita naman ng pagkakataon si Henry na ibalibag ito sa lupa. Hinawakan ni Tatay Fernando yung paa nun. Tapos walang tigil itong pinagsasasapak ni Henry. Pero masyadong malakas itong lalaki. Naiangat niya si Henry. Tapos inihagis niya papalayo. Nung nakatayo na yung lalaki, tumakbo ito papalayo sa kanila habang sumisigaw-sigaw. Hindi lang maintindihan ng lola ko yung sinisigaw eh. Pero sa tono nun, galit na galit talaga siya. Bumawi itong grupo sa ginawa ng babae. Yung bubo na sinasabi ng babae, dinumihan din nila. Matapos yan, naligo na sila sa ilog na parang walang nangyari. Habang naglalalangoy sila doon, si Tatay Fernando, panay ang tirador sa mga ibon. Nang may nakita siyang nakakapit na parang malaking pusa sa isa sa mga punong binabantayan niya. Nilapitan niya ito para kumpirmahin kung ano ba yung nakalingkis na yon. Paglapit niya, tumakbo yun papunta sa likod ng puno. Pagtingin niya sa ibaba, may matandang babae. Ang galit na nakatitig sa kanya at parang gusto siya nitong dambahin. Sa takot ni Tatay Fernando, nagtatatakbo ito papunta sa grupo. Sigaw siya ng sigaw ng, "Si Uklang! Si Uklang!" Agad-agad umahon sila sa ilog tapos pinuntahan si Tatay Fernando. Nagkwento ito kung ano ang nakita niya. Habang nag-uusap sila, may naririnig silang naninitsit. Hinanap nila kung saan ang gagaling. Paglingon nila malapit sa dulo ng ilog, may nakita silang 4 na lalaki tapos isang matandang babae na nanonood sa kanila. Ang sabi ng lola ko,
Hindi maganda ang nararamdaman niya sa mga yon. Parang merong gagawing masama. Niyaya kaagad ng lola ko yung grupo na umuwi na. Habang naglalakad sila, pansin nila na sumusunod ang mga ito sa kanila. Tapos nadagdag sa mga yon, yung babae at lalaking nakaaway nila. Ang sabi ng lola ko, sabi na nga ba tama ang kutob ko. Dalian nyo! Tumakbo sila hanggang makarating sila ng bahay nila. Sinisipat-sipat nila sa bintana kung sumunod ba yung mga yun sa kanila. Wala naman. Kaya naging kampante na sila. Tapos tawanan sila ng tawanan habang pinag-uusapan yung nangyari sa ilog. Pagtungtong ng 6:00 ng gabi, hinihintay nila sa labas ng bahay nila sila Tatay Dadoy. Pero wala pa rin. Ayan na. May mga nagpaparamdam na sa bahay nila kahit 6:00 pa lang. May mga nag-aangil, nagbubungkal ng lupa, kinakatok yung dingding. Basta, talagang tinatakot sila nung mga tunog. Napapasok silang lahat sa loob ng bahay dahil sa takot. Nung nasa loob na sila, sinarado nila lahat ng bintana at pintuan. Tapos yung ingay na naririnig nila sa labas, palala na ng palala. Kulang na lang, gibain yung bubong nila para mapasok sila. Bukod sa mga dabog na naririnig nila, meron din itong huni na masakit sa tenga. Matining yung tunog na parang pinapasok yung loob ng utak nila. Hanggang sa dahang-dahang nawala yung ingay sa paligid nila. Tapos biglang may sumusuwag sa pintuan nila. Sigawan silang mga bata ng, "Aswang! May aswang! Tatay Dadoy!" Pagsira nung pintuan, nakita nilang lahat. Si Tatay Dadoy at yung tatay ng lola ko. Tumakbo sila para yakapin ito. Tapos sumbong sila ng sumbong na may mga naririnig silang mga ingay na aswang sa paligid ng bahay. Ang sabi ni Tatay Dadoy, "Ha? Aswang? Wala naman Galing kami sa labas. Wala kaming nakita." Maski yung mga tauhan na kasama ni Tatay Dadoy, wala namang napansin. Nung kumakain na sila, lahat ng nangyari sa kanila sa ilog, ikinukwento nila kay Tatay Dadoy. Ang sabi ni Tatay Dadoy sa kanila, hindi niya masyadong nababantayan yung bandang gitna ng lupain niya. Gawa ng nakatuon ang atensyon niya sa dulo at sa pinakabungad. May mga tauhan na din siyang nagsabi sa kanya na meron ngang ibang nakikigapas ng kape tsaka kakao. Siningit ng lola ko sa pag-uusap nila na nawalan sila ng ilang sako ng kape sa imbakan. Nung narinig lahat yan ni Tatay Dadoy, sinabi niya na bukas mag-iikot siya sa buong lupain niya. Nararamdaman niyang may makikita siya o meron siyang mahuhuli. Matapos nilang kumain, nagpahinga kagad sila. Pagod buong araw Kinaumagahan, paggising ng lola ko, hindi niya alam sa sarili niya pero ang bigat-bigat ng pakiramdam niya. Parang may mali. Hindi pa man din sila nakakakain ng almusal. Lumakad kaagad itong grupo papunta sa mga kulungan ng hayop. Nagpasama kasi yung lola ko Tsaka may mga kamote namang pwedeng ilaga doon. Kaya doon na lang sila kakain. Pagdating nila sa kulungan ng mga hayop, nakita nilang giba yung bakod. Nataranta sila kasi baka lahat ng alaga ni Tatay Dadoy makalabas. May mga pagalagalang itik lang kasi doon Mabuti na lang, walang nawala. Kumpleto naman yung bilang nila. Hanggang sa sinilip ng lola ko
yung kulungan ng mga pabo. Gulat na gulat siya kasi yung kaisa-isang lalaking pabo nila nawawala. Malalaman kaagad ng lola ko yun kasi yun yung pinakamalaking pabo sa kulungan, tsaka nag-iisang lalaki nga. 7 kasi ang pabo ni Tatay Dadoy, 6 na babae tapos 1 lalaki. Matandang pabo na yun, tsaka ilang taon na nilang inaalagaan. Iyak nang iyak yung lola ko kasi alaga niya yun eh. Habang umiiyak siya, ang sabi ni Tatay Fernando, sundan nila yung bakas sa putik. Tapos may mga agnas ng balahibo sa lupa, kaya madaling makikita kung saan yun pupunta o kung meron bang kumuha. Sinundan nila yung mga bakas. Papasok yun sa loob ng kakahuyan. Tapos tatawid ka pa ng 1 bakod para makapasok doon. Tinitingnan nila kung may sira yung 1 pang bakod. Wala naman. Ang sabi ni Tatay Fernando, baka inihagis yun sa bakod papunta sa kabila. Habang naglalakad sila sa gilid ng bakod, biglang lumusot itong si Nanay Thelma sa butas. Mababaw lang naman yun pero may mga takip ng dahon ng nyog. Ang sabi ni Henry, naghukay pala sa ilalim ng lupa yung kawatan, kaya nakalusot. Dumaan sila sa hukay na yon, tapos papatawid nga sa kabilang parte. Nung nasa kabila na sila, nagsimula ulit silang maglakad para sundan yung bakas. Si Tatay Fernando ang nasa pinakaunahan. Hindi pa man din sila nakakalayo. Biglang tumakbo si Tatay Fernando pabalik sa kanila. Tapos bumulong ito. Ang sabi niya, may nakita siyang lalaking nakahubad sa mga kawayan. Iikutan niya yon, pero sila tuloy lang sa paglakad. Sumisenyas din si Tatay Fernando kay Henry na meron siyang gagawin. Nung nandun na sila malapit sa sinasabi ni Tatay Fernando, nakita nga nila yung lalaking nakahubad. Nakatalikod ito tapos parang may pinapangas. Si Henry nakaabang lang sa gagawin ni Tatay Fernando. Maya-maya pa, biglang sumigaw si Tatay Fernando ng, "Sapul! Sapul!" Paglingon nila sa lalaki, nakabagsak nga ito sa lupa. Agad-agad tumakbo sila papunta doon sa lalaki. Tapos yung pamatpat nilang binigay ni Tatay Dadoy, pinagpapalo nila yun doon. Yung pamatpat na yun, gawa sa sanga ng suha na merong basbas ni Tatay Dadoy. Bawat hagupit nila sa lalaki, grabe ang sigaw nun. Akala mo sinusunog yung balat. Hawak-hawak ni Henry yung ulo nun habang pumipiglas-piglas pa. Pero malakas ang lalaki na to. Kahit anong daming nila at kahit anong palo nila, nagawa pa rin itong pumiglas. Nung nakatayo na ito, sinikmuraan niya si Henry. Tapos hinila niya yung damit ni Tatay Fernando. Mabuti na lang hindi siya nahagip nung kamay nun. Gawa ng sa lakas ng pagkahila ng lalaki, halos mapunit yung suot-suot niyang damit. Yung lola ko naman tsaka yung iba pang babae, patuloy lang sa paghataw sa lalaki. Pero parang hindi na ito tinatablan. Tsaka yung mukha niya, parang nang baliw. Tumutulo pa yung laway nun habang sinasalag-salag yung mga hataw nila. Nang mahawakan niya sa braso si Auntie Inday, grabing sigaw ni Auntie Inday nun. Sobrang lakas nung pagkakakapit sa kanya nung lalaki. Parang binabali yung buto niya. Sigaw sila ng sigaw na bitawan si Auntie Inday habang pinapalo pa rin nila ito ng sanga. Palala na ng palala yung sigaw ni Auntie Inday. Si Henry naman, pumulot ng malaking bato tapos inihagis niya yon sa mukha ng lalaki. Doon lang bumitaw yon kasi ininda niya yung sakit. Nakita ng lola ko na dumudugo na yung nguso nun.
nang bigla itong bumuelong tatakbo na. Papasugod naman kay Tatay Fernando. Siya kasi yung dahilan kung bakit siya tumumba sa lupa. Galit na galit ito at gigil na gigil talaga kay Tatay Fernando. Tumakbo kaagad si Tatay Fernando kasi siya talaga yung target eh. Sinundan siya nung lalaki. Paglagpas nung lalaki sa kakahuyan, bigla itong lumipad pabalik sa kanila. Parang may humataw na kung ano dito. Kasi ang lakas talaga eh. Maniwala kayo o hindi sa nasaksihan ng lola ko, yung buong katawan ng lalaki tumilapon pabalik sa kanila. Ganun kalakas yung puwersa. Tapos umuungol yung lalaki na parang ang sakit-sakit ng tiyan niya. Maya-maya pa, may tumalon kung nasaan sila. Si Tatay Dadoy. Okay, gaya ng naipangako ko sa inyo, 2 gapasan tayo ngayong araw. Pero huwag kayong mag-alala. Bukas, last part na siya ng gapasan 5. Dapat talaga hintayin nyo yun. Gawa ng merong matinding sorpresa. Sa ngayon, ito na muna tayo. Sana talaga abangan nyo pa yung last part. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.